Magapila. Hello guys! Good afternoon! So, diyan na. Napaisa. Hello. Hello. Diyan, diyan. So, ayan. Medyo matagal akong nawala. I think mga 2 weeks na. Tagal ako nawala guys. Kasi nagkasakit ako. Nagkasakit ako ng mga 2 weeks talaga. So, actually, ngayon lang ako nakapag-grocery din. Kasi, si Papa yung namimili. Kasi nga wala na. Nagkasakit ako guys. Sobra. Talagang nakahiga lang ako for 2 weeks. Anyway, ayan. Mag-i-haul ko ito ngayon dahil syempre matagal akong hindi nakapag-vlog. Na-miss ko mag-vlog. And konti lang naman yung pinamili namin. Actually, may mga hindi pa kami nabili. Bibili kami ng hose at saka ng walis. Yun yung ating bibilihin. So, lagay ko muna kayo sa tripod ko. I-haul ko sa inyo yung mga nabili namin kanina. Actually, konti lang to. And kulang na ito kasi meron akong binili para sa pamangkin ni Papa. So, pinaseparate kasi namin yung tapos sinatid na namin yung sa kabila. Yung sa kanila. So, bumili ako ng chocolate chip cookie. Ayan. Alam nyo ba kagabi? Nagalit ako kay Papa kasi wala talaga kang makain kagabi. Pinabili ko siya ng sa baba. Hindi siya bumili. Kasi natulog siya. Kasi kagabi talaga as in, wala talagang makain. Saging lang meron. Kaya kagabi, kumain na lang kami ng kanin. Tapos, hindi ko alam kasi ang tagal namin natulog kasi di ba Sunday kinabukasan. So, tagal kami natulog. Kaya, naggutom kami nung oras na yun. Tapos, ito, cream o chocolate chip cookie. Ayan. Ganito din yung binili namin sa pamangkin ni Papa na binigay namin. Tapos, ano pa itong mga po? Hindi ko na pina-arrange kay Hagi dito. Ito, mga sabon pala to. Ito, bumili ako ng ganito talaga. Yung pinakamalaki na, 288 pesos. And, go big, save big daw. Pero, hindi, yung after ko nito is itong pump. Kasi, ang bilis maubos ang shampoo namin. Lalo na kung sa shea or anything na. Ito kasi may pump na. So, hopefully, isang ganyan lang, no? So, Palmolive yung binili ko na, ano ba to? Yung Selfie Straight. Olive oil and keratin. So, ayan. Malaki siya. And then, Koji San. Bumili din ako ng, hindi ko nagustuhan yung guys, sobrang laki na, sige, ito pa? Action to pa? Action ata yun. Ang tigas. Grabe yung talaga, hindi mo siya makuha kasi sobrang tigas ng sabon. And hindi pala ako nag-joy guys kasi hindi ko alam. Gusto ko talaga yung medyo mabula siya at saka So, ito yung binibili ko. So, kailangan talaga hugasan mabuti. So, dalawa. And then, wait, ito pa. Skin white na ganito. Wala kasi yung green. Yung green talaga yung ginagamit namin. Myra E na lotion. Palungas sa electric fan. Palihog na Hagrid. Palungas ang electric fan. So, ito lang yung plain naman yung binibili ko. And then, quick na sprayer. Ayan. Tapos, sabon nila ni Hagrid at saka ni Papa. Johnson's Milk Plus Rice Bath. Ayan. Ito na yung binili ko. Kasi, yan na lang yung sinasabon ni Papa. Tapos, Zonrox Color Safe. Ayan. Lagi namin itong binibili. Maganda kasi siya. Ito, buy one, take one naman ito. Kasi, yung binibili ko nito, yung maliit na hand soap. Eto malaki siya. Buy one, take one na siya. 160. 160 isa talaga nito. Tapos, yan, binay one, take one nila. So, eto yung kinuha ko kasi importante talaga ito, guys. Nung nagkasakit ako, naubusan ko yung ganito. Tagal namin hindi nagkaroon ng hand soap. Kasi si Papa lang naman yung nag-grocery. Ayan. Tapos, bumili kami ng suka. Tapos, usually, sa mga brand na RAM, ang RAM talaga yung pinakamura, guys. Ito yung binibili na brand namin sa
cornstarch na ginagamit namin sa longganisa or anything. Ito talaga. Ayan. Sobrang mura ng RAM. And then, Minute Maid Fresh. Ayan. Umiinom din ako nito, kami ni Papa. Ito din yung binili namin para sa pamangkin ni Papa. Gantong. Ito isang ganito. Isang box na ganito. So, Minute Maid. Tapos, ipilagay ni? 91? 81 pesos pala ito, guys. 10 ano na siya? Init pa ba? 10 packs. Tapos, Ladies' Choice Sandwich. Ayan. Ito yung binibili ko kasi usually naman talaga, pag yung nasa bottle, mas mahal talaga yun. Kasi syempre, binabayaran mo yung bottle. So, ito yung refill pack. Ito yung bilhin mo. Kung meron naman kayo ng lagayan. Tapos, ito, Mr. Milk na parang yugo, ganyan. Tapos, tatlong sotanghon. And then, para sa mga ayan, baygon na pangdikit. Ito pa. Ang tagal na hindi ko nakapag-vlog talaga. Pasensya na kayo, guys, ha. Kasi talagang grabe. At para talaga akong bedridden. Si Papa lang talaga yung lahat yung gumagawa. Ay. Charger. Tapos ito, bread na new bake. Ayan, isang bread. Bumili din ako ng papaya na medyo overripe na siya. This is 29.65 cents. Ayan. And then, bumili din ako ng grapes na seedless, 90 and 50 cents. Ito naman yung kilo is 250 pesos. 250 yung kilo. Yung kilo. Si Hagrid lang naman yung yan. And then, juice. Matagal namin hindi nag-juice. Nabili ako ng dalandaan kasi dalandan yung medyo mas sarap. And then, bumili na ako. Usually, hindi ako bumili ng mga noodles. Kaya bumili na ako. Dahil nga sa ECQ sa amin ito, medyo matagal na ECQ sa amin. Ang tagal na. Siguro mga mag-iisang buwan na. Kaya importante na merong mga noodles. Ayan. Tapos, ayan. Pancit Canton. Ako lang yung kumakain ng pancit Canton dito. Tapos itnok. Ayan. Ano pa ba? Ito, may pancit Canton pa. Lagay na lang natin dyan, ha? And then, maraming paprika. Sachet lang yung binili namin kasi puro lang naman ganito yung available sa tindahan. Yung mga ganito. And then, ayan, more noodles. Are you sure dili na nga lang? Scotch Brite na ayan, sponge, dalawa. Cotton buds, kasi mayroon ko yung cotton buds na hindi ko siya gusto. Masakit sa tenga. And then, more ganito. And more paprika. Ito kay Hagrid. Ayan yung mga pagkain. And then, yogurt. Meron yogurt. 4 na yogurt ata. Ito or 5. Puro mango. Ayan. Kaya ng umaga, guys. Maaga akong nagising kasi maganda yung Kasi wala talaga init. So, dahil nagkasakit ako ng ilang buwan, meron akong mga tanim na namatay. Kasi hindi ko na siya talaga napabayaan ko na talaga siya kasi si Hagrid yung pinapano sa tubig, pinapadiligan ko. So, talagang grabe. Grabe talaga yung sabi ko talaga. Tsaka nag-isolate ako.
hindi naman ako test talaga. Pero sabi ng doctor, kasi nagpa-check up ako, magkailangan ko lang mag-isolate kasi grabe yung ubo ko. Nilagnat ako ng 2 araw, sikit yung katawan ko. Basta, nagdami guys. Tapos, yun. Eto, continue tayo. Bumili ako ng guava. Mura siya. Actually, 60 pesos ang kilo. So, bumili ako ng isa. And pipino kasi na-miss ko na yung pagpipinan na ginagawa kong juice. And then, toothbrush. Ayan, pang-5 na yogurt. Toothbrush namin ni Papa. Ayan, binili ako ng bago. Kay Hagrid lang yung hindi ko nabilan kasi masyado namang mahal yung napulot ko kanina. So, ayan. Kulang na gining lagaraya. Pa? Ayan. Sekreto. So, anyway, yun lang naman yung mga nabili ko, guys. And bumili kami nag-order kami sa kapitbahay namin dito sa loob lang ng subdivision ng Japanese siomai. Ayan. So, actually, yung hindi namin nabili talaga is yung hose. Kasi nasira na yung hose namin. So, ang hirap yung walang hose. And then, yung walis. Kasi yung walis namin na ano nang itsura nun. So, yun lang naman, guys. Pasensya na kayo kung medyo matagal akong talagang hindi nakapag-vlog. Kasi talagang, paano ako mag-vlog? Ubo ng ubo. Talagang grabe, nag-antibiotic na ako, guys. Yung ang dami kong ininom ng mga gamot. And syempre na din ako, natakot din ako kasi baka mahaos. Si Hagrid tsaka si Papa. And talagang naapektuhan yung business namin kasi syempre, si Papa lang talaga yung nagkaano talaga. So ngayon, thankful ako. Thank you Lord kasi talagang okay na ako. Nakapag-grocery na nga ako, 'di ba? So talagang first time kong lumabas ulit sa grocery kasi okay na ako talaga. So, ayun, salamat sa panonood, guys, and see you in my next video. And actually, ang dami kong gustong i-film, pero syempre, hinihinim na ako kasi baka mabinat naman ako, no, kasi syempre kakagaling ko lang sa sakit. So, ayun, so see you in my next video, guys. Bye! So, ayan siya yung ating mga nabili. Meron pa dito. So, ayan, see you in my next video, guys. Na ako. Ayun pala si Papa.